Guys, yung customer na pinuntahan namin dito is napanood po nila yung in-upload nating video tungkol sa pag-aalaga ng hito. So, nag-interest po sila dahil nga, ayun nga, sa panahon ngayon, wala pang masyadong nag-aalaga ng baboy dahil nga sa nakaraang naging problema. Kaya nga nang sabi ni Kapishpan, yung mga dating yung peggery ay pwede nyo pong i-convert para po maging concrete pan. Para dun kayo mag-alaga ng mga fingerlings. Kalawak, sobra, as in yan. So sigurado milyon-milyon ang pwedeng kitain ito. Nakikita nyo sa likod ko, ito po yung kanilang pedigree. So itong mga kulungan ng baboy na to, sa ngayon wala na pong nakatirang baboy. Yan. Dahil nga napanood nila yung ating vlog at pwede pa nilang maggamit itong stock na kanilang pedigree. So gagawin na nila tong concrete pan. Yan. Yung dating baboy magiging hito na po. So kasama ko guys si Kapishki, ang isang expert pagdating sa pag-aalaga ng hito. Tsaka ba sa may mga negosyong kagaya nito, yung ikaw ay isang dating nag-aalaga ng baboy pero ngayon hindi ka na nakakapag-alaga dahil nga sa nakaraang problema, yung mga sakit sa ASF, kaya napatigil ka sa pag-aalaga ng baboy. Ayun ay pwede nyo na po yung i-convert para maging concrete pan at sunod naman na alagaan mo ay hito. Yan. Dahil sa hito, pakadaling alagaan, mabilis lang palakihin, hindi pumaselan, ay pwede mo pa rin ibalik ang negosyo mo na kung saan pwede niyang tumbasan yung kinikita mo sa pag-aalaga ng baboy. Kung gusto nyo pong gawing concrete pan ang inyong dating kulungan ng baboy, pwede nyo pong kontakin ang Kapishpan para dyan. Trying to feel good, trying to forget